What's up mga kapunan? Nandito nga pala tayo sa Bugalyon, Pangasinan. Dito sa Palasan, Bugalyon, Pangasinan. Meron na po dito na specialty na kabano sa mute po nga dito at murang-mura lang, 199 pesos. What's up guys? Pumunta na tayo. Ito siya guys. Yo, what's up guys? Ito guys, kung gusto nyo po umorder dito sa Strangle. Ito po yung tinatawag na Strangle dito sa Bugalyon, Pangasinan. Ito guys, ito yung mga presyo. Meron po only 5 pork and flavor. Meron po only 10 inside dashes and drinks. Only filthy Chinese pero 199 pesos lang. At meron din po only pork and chicken. 299 lang po at dito lang po yung mamimili. At murang-mura lang po pasok sa budget. And 399 pesos lang. Tayo na mga kabungal. Punta na tayo dito sa Bugalyon, Pangasinan. Haratan na. Let's go! Guys, ito pala magluto ng first time ko lang kumain ng ganito. Guys, ito, tama natin sila Adi, sa Dairy TV, Iwaw, at sikat na sikat. Lagyan mo ng kamatis. Ito. Guys, kinakamay siya. Guys, ang iyong kamay yan guys. Pag kinamay mo yan, kamay mo yan guys. Ayun guys, kasama natin si Admin Mas at dito nga pala si Don TV Vlog at si RJ, Direk RJ. Ayun, dito kami sa Sangyup, dito nga to sa Bugalyon, Pangasinan at ito may kita mo. Sobrang legit nga talaga, sobrang sarap nga ng pagkain nga dito sa halagang 199 pesos and 299, 399. Ayun nga si Admin nga yung tagaluto nga dito sa amin at ngayon sinasundukan ko nga po yung mga ibang putahe dahil iluluto nga namin to kasi sobrang sarap talaga yung legit kasi sobrang sarap talaga sa akin. First time ko lang kumain pero napapahanga ako sa sobrang anghang at sa sobrang sarap nito at ayun, ito na nga. At gawin natin ang recipe para maging malasa sa ating bibig at ito na nga tayo at tamang kailang tayo at tamang kain lang dito sa Sangyup sa Bugalyon, Pangasinan. Dahil sa sobrang sarap, napapawaw talaga ako. Ayun na, ang legit niya, sobrang sarap talaga. Dahil hindi ko nasusukuan to dahil marami ata ako ng pagkain dito sa Sangyup kasi sobrang legit. Tamang chill lang, tamang kain lang. Ayun guys, chopstickin na nga natin. Step nga natin chopstick. Ayun. Ayun guys, titirahin na. Ayun na. Sa unang kagat, sana masarap. Ayun guys, tinira ko na nga dito yung pagkain na samyang. Sobrang sarap nga. Ang sarap talaga tingnan sa unang tikim mo na ngayon. Napapasarap ka na. Ayun na guys, kinamay ko na nga. At hindi ko alam gagawin dito. At ayun na nga, kinain na nga natin itong gulay na may lamang baboy. Sobrang sarap talaga. Ayun guys, so, pag kayo kumain dito sa
bugal yun, sobrang sarap talaga. At walang makakatalo sa sobrang sarap dahil sobrang talagang sarap talaga nito. At itong ang sobrang pagkain na ito, nakakabusog at nakakapalaw ng isip. At dito nga tayo magtatapos.